Magandang umaga po sa lahat ng mga nagmamahal kay Kristo. Purihin natin ang Panginoon. Sa po niyo ako sa isang maikling panalangin. Ama naming nasa langit, aming tagapatnubay, sa pamamagitan po ng iyong biyaya, binigyan mo kami ng sapat na lakas upang patuloy ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan. Pinupuri ka namin sa lahat ng physical at spiritual na mga kaloob at pinasasalamatan ka namin sa iyong banal na pangalan. Sa magang ito, sinasabi na kung saan may isa o dalawang na nagkakatipon sa iyong pangalan ay naroon ka sa kanilang kalagitnaan. Banal na Diyos, dinisin mo ang aming puso ang aming isipan at mabuti kaming tagapakinig habang iniaalay namin ang aming panahon sa iyo sa oras na ito. Nawa ay matupad namin ang iyong buong kalooban para sa iyong kaluwalhatian magpakilanman. Ito po ko sa pangalan ni Jesus. Amen. So, dahil ngayon ay unang linggo ng Pebrero, akin pong inaanya ng lahat ng may kaarawan for the month of February, no? Please rise up. Lahat po ng may birthday ng buwan ng Pebrero, tayo tayo at tayo po ipapanalangin. Sige po, yung maski yung ano ha. Ayan. Sige po, tayo po ay manalangin. Tinataas ko po sa panalangin ang bawat kapatid na nagdaraos ng kanilang karawan sa buong buwan ng Pebrero. Panginoon, ito po'y isang malaking pagpapala, kaya kailangan namin pagdiwang at pasalamatan ka. Bawat araw ay kaloob mula sa iyo, Ama, kaya karapat-dapat na papurihan ka sa kanilang mga buhay. Dinadalain ko po na gamitin nawa nila ang mga araw na bigay mo para sa kanilang paglilingkod. Madaman nawa nila ang iyong banal na presensya, hindi lamang po sa araw na ito, kundi sa buong panahon ng kanilang buhay. Maraming salamat po, Panginoon sa buhay na kaloob mo. Pagpalain mo po sila, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Purihin natin. Maupo na po kayo at inaanyahan ko naman yung mga mag-asawa na may anibersaryo sa buong buwan ng Pebrero. Pwede ba tumayo tayo? Sige po, yung mga may anniversary sa buong buwan ng Pebrero. Panalangin po natin sila, tayo po yung manalangin. No? Ipinagpapasalamat rin namin ang buhay ng mga mag-asawa, Panginoon, na ngayon ay nagdiriwang na kanilang anibersaryo. Idinadalain ko po na patuloy mong bigkisin at pagpalain ng mga mag-asawa. Mahayag nawa ang kanilang pag-ibig sa isa't isa at maging pagpapala ito sa iba pang mag-asawa. Ingatan mo sila habang patuloy sila naglalakbay sa buhay na ito. Panginoon, nananalangin din po ako na sana patuloy kanilang parangalan sa araw-araw ng kanilang buhay. Patuloy silang maging tapat sa iyo. Bigyan mo po sila ng marami pang taon ng paglilingkod at maligayang pagsasama. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. Pinabati ko po ang lahat ng nagdiriwang ng kaarawan at ang anibersaryo ng buong buwan ng Pebrero sa isang maligayang bati. Tinataas ko rin po ang ating gawain ngayong umaga. Sa pangalan ni Yesus, purihin po natin ating Panginoon. Tayo po ay makakupo na. Bigyan nga natin ng na isang malakas, malakas na malakas sa palakpak ang Panginoon. Nagagalak po ang aking puso sapagkat nakikita ko po yung bilang natin ay nag improve no? Yung mga kapatid ay isa-isa nang nakakabalik. At uh, kahit na nga may pandemic ay uh, mas at maingat lamang, maingat lamang po tayo, no? At uh, alam ko po na ang lahat ng ito ay magiging normal din man isang araw, no? At uh, naniniwala ba kayo na itong sakit na ito ay hindi man nanatili sa buhay natin? Oo. Merong higit na mas makapangyarihan sa Kanya ang ating buhay na Panginoon. Ngayong umaga ay uh, patuloy tayo sa ating uh, mga pag-aaral, mga paksa na mahalaga na mayroong malaking kinalaman sa buhay natin, no? Uh, ano kaya ang mangyayari sa buhay natin kung walang church, ano? Napakahirap po, no? Para tayo mga basang sisiw, parang mga tuta na hindi binaligan ng kanyang ina, no? Nandoon sa kadiliman at umiiyak, no? Sa araw na to ay uh, pupunta tayo ng konte sa lumang tipan ano ha at uh, atin pong uh, alam niyo noong araw ni Isaiah no ni Isaias mga 700 BC no ang kari po punan Juda ay humaharap sa isang mapanganib na panahon malaki ang problema po nila no ang mga kaaway nilang mga taga Assyria na nagmula po sa hilaga ay papunta at pasugod sa Juda. At alam ninyo, sinasakop niya ang bawat madaan ng kaharian. No? Maging ang hilagang kaharian ng Israel ay hindi po nakaligtas at ito sinakop nila at binihag, no? So habang papalapit sila sa Jerusalem, hindi po malaman ng mga tao kung ano ang gagawin nila. Dahil alam niyo, hindi naman po sila sanay sa giyera, no? Hindi sila sanay humahok ng armas. No? Hindi nila alam kung paano, anong gagawin nila, kung saan sila babaling. Marami po ang labis na nag-aalala at uh, natatakot ng panahon yun. May imagine, mo, may imagine mo kung may pamilya ka at may mga anak ka at eto sumasala kayo mga mga kaaway ng bayan mo na walang ginawa kundi pumatay at maminsala. No? At kung meron ka pang malilit na anak, syempre katakot-takot ang pag-aalala mo, no? So, anong nangyari po ay iminungkahi ng ilan sa kanila na sumuko na lamang sa mga taga-Assyria. Ang sabi nila, mas madali yun kaysa makipagdigma sila sapagat wala naman talaga silang kalaban-laban. No? Ah, yung ilan naman ay nagpanukala tumingin sa dakong katimugan at umaasa sila na ang pakikipag-alyansa nila sa Ehipto ang tanging makapagliligtas sa kanila. They would like to made, make an alliance with the, yung Egypt. No? Dahil noong time na yun, malakas yung Egypt. Eh, no? So sabi nila kung magiging kaalyansa natin ng Egypt, hindi tayo gagalawin ng mga yan, ng mga Assyrians na yan. Sabi nila yan, No? So malaki po ang problema. Ang Jerusalem ay wala pong masulingan. May nagkasabing, sumuko na lang tayo hindi makipag-alliance tayo, no <clears throat> gipit sila sa magkabilang panig alin man dito ang kanilang piliin ay eh hindi makakabuti po para sa kanila samantala ipinadala po ng Diyos si Isayas upang bigyan ng babala ang mga tao ang babala ay huwag silang gagawa ng anumang desisyon o hakbang sa halip ang susi ng kanilang kaligtasan ay ang magtiwala sa Diyos at hindi sa tao. Ang Panginoon ang magbibigay ng katatagan na kailangan nila, kahit na tila sa tingin nila, ay wala ng pag-asa. Ito ang magiging paksa po natin ngayong umaga na pinamagatang ang katatagan sa inyong panahon. Yan po yung ating paksa, no? <coughs> sa Aklat ng Isaya, yun nga, ang payo ni Isaias ay ilagak nila ang kanilang buong pagtitiwala sa Diyos. Sino po sa atin ang may malaking pagtitiwala sa Diyos? Siguraduhin niyo lang yan, ha? Basahin natin ang aklat ng Isaias 33 mula 5 hanggang 6. Takila si Yahweh, ang trono niya'y ang kalangitan. Magkahari siya sa sayon na may katarungan at katwiran. Siya ang magpapatatag sa bansa. Inililigtas niya ang kanyang bayan at binibigyan ng karunungan at kaalaman ang pangunahing yaman nila. Si Yahweh sundin at igalang. Yun po yung binigkas ni Isayas sa mga taong naroon. Nangungusap po ang aklat tungkol sa karunungan at kaalaman. Gaya ng binasa natin, ito ang tinutukoy sa ating paksang ang katatagan sa inyong panahon. At syempre, ang karunungan at kaalaman ng Panginoon ang siyang umiiral po dito. Ang sabi sa verse 6 na binasa natin, ulitin ko sa verse 6, siya ang magpapatatag sa bansa. Inililigtas niya ang kanyang bayan at binibigyan ng karunungan at kaalaman ang pangunahing yaman nila, si Yahweh sundin at igalang. Ang payo pong ito na ibinigay ni Isaiah sa mga Israelita ay totoo pa rin po hanggang ngayon sa ating panahon. Amen po ba? Sa mga panahon ng kawalang katiyakan, ang Panginoon po nagbibigay ng katatagan sa ating panahon. Doon sa mga Christians na simulat sa Paul ay nagtiwala sa Diyos, alam niyo hindi niyo sila makakitaan ng mga gantong pagkatakot, panghihina. Lagi po silang parang nag-aapoy, naglalagablab, parang baga. No? At upang isilarawan ko kung gaano katotoo ito sa panahon natin, simulan po natin pansinin ang mga bagay na hindi matatag na kalagayan ng ating panahon at ang epekto nito sa mga tao. No? Roman number one, hindi matatag ang kalagayan ngayon. Wala pong nakakasiguro, wala nakatitiyak. Ito nga COVID-19 eh. Talagang napakalakas ng dating nung yung bang pag-asa ng tao sa gamot, no? Parang yun na lang po inihintay ng lahat, no? Para matapos na. Punta natin ng letter A. Humaharap tayo sa maraming nakababahalang mga bagay sa buhay, no? At isa na nga po rito ang COVID-19. Marami po ang patuloy na namamatay sa sakit na ito at ang sabi ko nga, ang tanging na asahan ng mga tao ay ang gamot na ipinangako sa atin. Sa huling bilang ng mga datos, recent, ito lang, kababasa ko lang, umabot na po sa 35,000 plus ang mga namatay. Patay na po ito, mga namatay po ito. At hindi lamang yan. Dahil sa mga sunod-sunod na bagyong nagdaan nung nakalipas ng panahon at araw, lalo pang tumaas ang halaga ng mga pangunahing bilihin. Nakikita naman nyo, ako po'y namamalingke. Alam ko po ang presyo sa palengke, ang baboy, ang manok, ang baka, ang isda, gulay, at kung anoon pa. Dahil dito, hindi na po magkasya yung dating budget na inilaan ng bawat pamilya. Kulang na. Pabigat ng pabigat ang tinatahak na buhay ng mga tao sa ngayon. Tama po sinabi ni Job. Sa kanyang uh, mixing uh, salita, basahin natin sa Job chapter 14 verse 1. Ang sabi niya, ang buhay ng tao ay maikli lamang, subalit punong-puno ng kahirapan. No? Isipin nyo, maikli na nga ang buhay, punong-puno pa ng kahirapan. Ngunit ang tao, kapos at kulang ang pagkaunawa tungkol sa kahulugan ng buhay. Ni hindi alam ang kanyang kasasapitan sa kinabukasan. Wala po nakakasiguro sa atin. Pwede tayo mangako, pwede natin sabihin ganito at ganoon, pero hindi natin tiyak. Halimbawa, una rito ay yung mga sakit. <clears throat> eh alam niyo, wala namang sino man na sa atin ang gusto magkasakit eh. Pero kusang dumarating ito po sa tao. Wala tayong No? Mamaya okay ka, bukas hindi. Kagaya halimbawa ng mga nakamamatay na sakit, nababasahin ko isa-isa. Ito po yung ulat mula sa Wikipedia, ito yung pinakapopular ng mga nakamamatay. Number one, ischemic heart disease o coronary artery disease. Ikalawa, stroke. Ikatlo, lower respiratory infections. Ikaapat, chronic obstructive pulmonary disease. Ikalima, trachea, bronchus, at lung cancer. Number six, diabetes mellitus. Number seven, Alzheimer's disease and other dementials. Number eight, dehydration due to diarrheal diseases. Ikasyam, tuberculosis. Ikasampu, cirrhosis. Yan po yung mga hindi ninyo namamalayang pumapatay sa tao. Misan, laging ano lang, eh ano lang eh, na nilagnat lang yan eh. Pero ang talagang pinagmulan, hindi alam. Tapakat napakarami ng mga sakit na to, Maski mga doktor, eh, alam niyo naman ang mga doktor, eh, no? eh wala rin masyadong panahon sa pasyente niya. At uh, hindi talaga inuuri. No? Kung hindi ka lang talaga maraming pera at pupunta ka sa specialista, eh, doon mo lang talaga malalaman kung ano yung sakit mo. Uh, ah, sabihin niyan, wala yan, ano lang, lagnat lang yan, baka, yan, eh, baka kayo naambunan lamang. O, ano? Yan po yung mga nakamamatay. No? Nakakabahala po, di ho ba? Di ba kay nag-aalala? May na nga ang buhay, punong-puno pa ng sakit at kahirapan. At hindi lang po yan. Nariyan din ang natural na mga sakuna. Yan. No? Ano po yan? Katulad ng bagyo, baha, ipo-ipo, lindol, mga landslides, pagputok ng bulkan, tsunami, and eventually, ang malungkot pa, darating ang kamatayan natural man o terminal. Yan po ang takbo ng buhay ng tao. So hindi lamang yan. Ang ilan naman ay nanganganib ng polusyon, nanganganib sa polusyon sa kapaligiran. Yung inflation, recession, kawalan ng hanap buhay, away kalye, driving in tandem. Nakita niyo po ang problema ng tao. Ang dami, no? no? Ang dami. Ngayon, tingnan natin yung letter B. Ano ang epekto no, <coughs> ng gayong mga bagay sa tao. Yung mga tao, natural po na mabahala sila. Nag-aalala o kaya ay natatakot sa pang-araw-araw nilang buhay. Wala kasing katiyakan ang buhay ng tao. Sabi ko nga kanina, hindi natin alam kung ano pa ang darating pagkatapos ng mga bagay na umiiral sa ngayon. No? Yung iba naman, nakakaranas po ng matinding depresyon, yung iba naman nawawala ng pag-asa at uh, marami sa kanila ay nauwi sa pagpapatiwakal. Nawala na, naubusan na ng pag-asa. No? Eh, maging ang mga Kristiyano ay hindi po exempted at naapektuhan rin, lalo na yung mga hindi dumadalo sa mga pagtitipon. Sila yung madalas na biktima nito. Sila yung madalas na nawawalan din ng pag-asa. No, ha? Kaya, mapakahalaga po ng mga pagtitipon na kagaya ng ginagawa natin. Dito ay nakahakuwa tayo ng maraming impormasyon, ng mga karunungan at kaalaman na nagmumula po sa aklat at sa salita ng Diyos. Punta natin yung letter C. Ngunit may ilang hindi nababahala sa gayong kalagayan, believe it or not. Yung iba tarantan -taranta na, yung iba naman hindi. Kampante sila. Bakit yan, no? Sila yung mga tao na kahit na nakakarana sa matinding kahirapan, hindi po sila nababahala. Are you wondering why? Nakakaranas sila ng mga financial crisis, naranasan din nila yung mga sakit, etc. No? So, balit, alam niyo sa kabila nito, meron pa rin silang malaking kagalakan sa buhay. No? Nagagalak sila sa kanilang buhay. Bakit po? Alam kasi ng mga taong ito na may katiyakan sila sa kanilang buhay na hinaharap. Sila yung mga nakikinig at sumusunod sa Panginoon. Kaya anuman ang mangyari, Naniniwala silang ligtas sila dahil ito ang ipinangako ng Diyos. Mahalagang matiyak natin na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Importante po 'yun eh. At 'yun ay nagmumula sa Kanyang salita. At ang Diyos kapag nangako, tinutupad ang Kanyang pangako regardless of time. Pagka pinangako niya, tutuparin niya 'yon. Nasubukan niyo na ba sa mga buhay niyo yun? Amen. Ako po'y naranasan ko po, po yun eh. Yung mga pinangako ng Diyos, talagang ibibigay niya in due time. Alam po niyo, hindi po sa time natin, kundi sa kanyang time. no? So, kaya nga, ito ang dapat na maging malinaw sa isipan nating lahat. Ito ang tanging sagot laban sa pagkabahala, pag-aalala o pagkatakot. Ang tanong ay, bakit po magkaiba ang reaksyon nitong tao? Bakit merong natatakot, kinakabahan, nag -aalala? Bakit may mga taong wala lang? Ano kaya ang dahilan nito, no? Ba't kaya ganun, no? no? Bakit may mga tao na hindi nag hindi natatakot? Meron ba silang pinaghuhugutan ng lakas na wala sa iba? Meron po, meron. Ito ay ang Diyos na nagbibigay ng katiyakan upang magkaroon tayo ng katatagan sa ating panahon. Mula sa ating teksto, matututunan natin kung paano nagbibigay ang Panginoon ng katatagan. Basahin po natin ulit yung Isaiah 33, verse 6. Siya ang magpapatatag sa bansa. Inililigas niya ang kanyang bayan at binibigyan ng karunungan at kaalaman ang pangunahing yaman nila, si Yahweh Sundin at Igalang. It's all there. Importante maintindihan natin, maunawaan natin, Magkaroon tayo ng karunungan at kaalaman hinggil sa salita ng Diyos. Importante po yun. You know what? Siguro kayo po ay minsan pumirma na sa kontrata. No, ha? Either sa insurance, sa deed of sale, at kung ano-ano pa. No? Rental. Sa mga rental law, meron po niyan. Ano? Sa so, mga katwid, pag tayo pumipirma, no, dapat binabasa natin muna yung nilalaman ng kontrata. Naintindihan niyo po ba yun? Sino pong gumagawa niyan? Hindi pwedeng pirma ka ng pirma. no ha? Binabasa mong mabuti para matiyak mo kung ano yung pinipirmahan mo. Naintindihan niyo po? Ganun po yung salita ng Diyos. Kailangan natin intindihin. Kailangan natin maunawa ang mabuti. Ano sinasabi ng mga talata? Ang salita ng Diyos na nababasa natin sa Biblia ay maaasahan natin yan. Meron po siyang katiyakan. Hindi po tayo nag, nagbabakasakali. Walang pagbabakasakali sa salita ng Diyos no? Kaya nga, ang sabi, siya ang magpapatatag sa bansa. Inililigtas niya ang kanyang bayan at binibigyan ng karunungan at kaalaman. Saan po nagmumula yung karunungan at kaalaman? Sa ating Panginoong Diyos. Naintindihan niyo? So, yan ang pangunahing yaman natin. Si Yahweh, Sundin at Igalang. Puntahan po natin yung ikalawang bahagi. Ang katatagang ibinigay ng Panginoon. Punta natin yung letter A. Nagmumula sa pamamagitan ng karunungan at kaalaman. Uulitin ko po. <clears throat> ang karunungan at kaalaman ang magbibigay ng katatagan sa ating panahon. Intindi niyo mabuti yon ha? Karunungan, kaalaman ang magbibigay ng katatagan sa ating panahon. Pag sinabi mo sa ating panahon, yung ating araw, mga araw sa buhay na ito, sa lupa. Malaki po ang naibibigay na tulong ng karnungan at kaalaman sa atin upang harapin natin ang araw-araw na buhay. Papasok dyan yung mga pagsubok, malalaking problema, sakit, and eventually kamatayan. Mangyayari po ito sa pamamagitan ng gabay at pangangalaga ng Panginoon laban sa mga patibong ng buhay. No? Basahin naman natin ang sinasabi sa Aklat ng Kawikaan Kabanatang dalawa, anim hanggang 22. dalawa. Sapagat si Yahweh ang nagkakaloob ng karunungan. Sa bibig niya ang kaalaman at unaway bumubukal. Bibigyan niya ng unawa ang matuwid, ang pamumuhay at ang taong matapat ay kanyang iingatan. Dinadahan-dahan ko pagbabasa para maintindihan niyo mabuti. No? Binabantayan niya ang daan ng katarungan. At ang lakad ng lingkod niya ay kanyang sinusubaybayan. Kaya nga, iyong mauunawaan ang katwiran at katarungan at iyong susundan ang landas ng kabutihan. Lalawak ang karunungang matatanim sa isipan, madadama ang kasiyahang dulot nitong kaalaman. Ang natamong kaalaman sa iyo ay mag-iingat ang unaway maglilihis sa likulikong landas Ilalayo ka nito sa masamang pamumuhay at doon sa mga taong ang nais ay kaguluhan. Ilalayo ka rin ito sa mga tampalasan na ang landas na pinili ay landas na ang kadiliman. Mga taong ang hilig ay paggawa ng kasamaan, ang kanilang kasiyahay pawang walang kabuluhan. Sa ugaling taglay nila'y di sila maasahan. Sila ay hindi tapat, hindi mapagkakatiwalaan. Malalayo ka sa babaeng mahalay at sa kanyang pang ay hindi ka maaakay. Siya ay babaeng hindi tapat sa asawa. Ang sumpaan sa altar ay binaliwala niya. Kaya naman ang landas niya ay patungo sa kamatayan at ang kanyang buhay ay tungo sa kawakasan. Sino mang maakit niya ay tuluyang matatangay o natatangay at hindi na makakabalik sa maayos na pamumuhay. Kaya nga, Tahakin mo ang landas ng kabutihan. Huwag itong hiwalian hanggang hininga ay mapatid. Pagkat ang mabuting tao'y magtatagal sa daigdig, ang may buhay na matapat ay hindi matitinag, ngunit ang masama sa lupay mawawala, bubunutin pati ugat ng lahat ng mandaraya. Yung mga talatang binasa natin, malinaw na, malinaw yung pagkakasaad. Ito po yung landasin ng tao na nakakaunawa. Ito po yung tumitingin at sumusunod ng may karunungan sa Diyos. Kasi basically, ang tao hindi pwedeng humiwalay sa Diyos. Wala po tayong alam. Kapus po tayo. And naranasan naman natin yan, di ba? Yung trial and error. Naalala ko po yung mag-asawa kami ni Sister Ruby. Siyempre, unang anak, wala naman kami experience eh. Hindi alam kung Paano ba talaga magpalaki ng bata? Yung mga tungkuling, <coughs> mga tungkuling gagampanan na namin sa kanila, hindi namin dati ginagawa yon. Wala kaming malay doon. Kaya, simula sa pagsilang ng aming panganay, marami kaming trial and error. No? Biro mo, pati po yung regular na pagtulog mo ay nasisira. Dahil kailangan gumising ka ng alanganing oras para magpadedi sa bata. Nangintindihan niyo ba yun? Abnormal eh. Tapos, ah, uh, nagmamadali ka, pero hindi ka pwedeng magmadali dahil papakainin mo pa yung, yung baby mo. No? Eh, alam po ninyo, wala tayong alam eh. So, nangangapa tayo sa pagpapalaki. Kaya marami po mga magulang, maraming pagkakamali sa unang panganay. Yung panganay niya. Kasi doon, sa ikalawang anak, doon pa lang natututo. Pero sa unang anak, kaya minsan yung mga panganay, kawawa naman. Sila yung, sila yung hindi talaga nabigyan ng maayos na pagpapalaki. No? Iyon po ang problema. No? Kaya kung tayo hiwalay sa Diyos, malabo ang buhay natin. Hindi, nangangapa po tayo sa dilim, hindi natin alam yan. Hindi pa kasi tayo dumating sa buhay na ito. Ngayon lang tayo pinanganap. ngayon lamang tayo lumaki, at ngayon lamang tayo lumalakad sa buhay na ito, wala tayong karanasan. Kaya lahat ng mga lakad natin ay trial and error din. Maraming pagkakamali. Kaya, ang mga talatang binasa natin ay nag-uugnay sa buhay natin kung paano tayo kailangan mabuhay sa mundong ito. Hindi tayo pwede maging independent na sasabihin natin, alam ko na itong buhay. Hindi po, wala po. Hindi natin ang, alam ang kahantungan ng bukas ng mamaya. Mamaya lang, hindi natin alam eh. Di ho ba? Ngayon nakatawa ka, nakangiti ka, mamayang hapon lumuluha ka. Hindi ka nakahanda. Wala kang malay. Kung pag-aaralan lamang, lamang natin at susundin ang mga, ng mga tao ang kawikaang ito, maghahatid ito sa kanila ng katatagan at pagtitiwala sa mga panahon ng kaguluhan. Maalis ang pagkabahala at pag-aalala ng tao. Kailangan pong maunawaan natin ang inihatid ng mga salita na binabasa natin. Intindihin natin mabuti. Huwag natin basa basahin na parang tula na parang, uy, ang gandang basahin nito, no? no? Basahin pa rin natin ang mga hatid ng payo mula sa Aklat naman ng Kawikaan 3, 21-26. <clears> hanggang <throat> Pakinggan po nyo, basa, sabayan nyo po ako. Aking anak, karunungan at hinahon ay huwag mong iwawala. Huwag ang makaalpas sa isipan at gunita. Pagkat dulot nito'y masagana at marangal na pamumuhay. At kung magkagayo'y lalakad kang matiwasay, sa landas mo'y hindi ka matatalisod. Sa lahat ng iyong lakad, wala kang aalalahanin at lahat ng pagtulog mo ay masarap at mahimbing. Kahit hampas nitong bagyo ay dumating ng biglaan, hindi ka mababagabag tulad ng mga mangmang. Pagkatiwala kang si Yahweh ang kaagapay mo at di niya ahayaang sabitag ikay masilo. Nakita niyo na? Ang linaw po niyan. Napakalinaw. Napakasarap isipin na ang Diyos ay naahandang magbigay ng gayong karunungan doon po sa mga taong kulang ng kaalaman. Doon sa mga taong gusto magkaroon ng kaalaman. Doon sa mga taong humahanap ng kaalaman. Ulitin ko, doon sa mga humihingi ng karunungan sa Kanya. Ganyan-ganyan po ang mensahe ni Santiago sa Kabalatang Una, lima hanggang walo. Basahin natin. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapakat ang Diyos ay nagbibigyan ng sagana at di nanunumbat. Amen! Alinaw po niyan. Verse 6. Subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-aalinlangan sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit saan. Huwag umasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano talaga ang nais niya. Kita niyo po, no? Iniyahayag niyang mabuti kung paano pati yung paraan. Kung paano, ano ang gagawin mo. Itinuturo mismo ng salita ginaguide niya yung mga readers. Nakita niyo po yun? Makikita natin sa paligid ang maraming taong napapahamak at napapariwara dahil sa kakulangan po ng karunungan. Umikot ka lang sa paligid. Diyas sa mga looban, tumingin ka po. Makikita mo, paano nila pinapalaki yung mga bata? Alam mo, misa dumadaan ako sa may looban dyan, sa may lugar ng katahimikan ba yun? Katahimikan nga ba yung sa inyo? Katahimikan? oo. oh, na maingay. Eh, sabi ng bata, walang, walang salawal. Mami, na ano ko, na ano. Eh, parang kang tanga, yan e, ang may butas, diyan mo Yung bata magpupupo, doon lang sa, bat, sa may daanan. May konting crack yung simento, may butas. Sakto naman. Makikita niyo yung mga nanay na ganito, tama ba yung anak mo eh, magdudumi doon sa may daanan, mismong daanan? Ano po ang ibig sabihin nun? Walang kaalaman, walang karunungan yung nanay na yan. Isipin mo, yung klase ng nanay na, na magpapalaki sa bata, eh ano matututunan yan? Nakita nyo? Ganun po ang buhay natin sa paligid niyan. Maraming tao ang kulang sa kaalaman, kulang sa karunungan. Mapapahamak ang mga tao. Maraming mapapahamak yan. Tuloy natin. Ang katatagang bigay ng Panginoon ay, dumarating, letter B, dumarating sa pamamagitan ng kaligtasan. Ito, importante po ito. Lalo-lalo sa mga nanonood sa YouTube. Makinig po kayo mabuti. Tutukan niyo po mabuti ang paksang ito. Ha? Huh? Dumarating sa pamamagitan ng kaligtasan ang katatagang bigay ng Panginoon. So, dapat gising diwa gising ang diwa ng mga taong iniligtas. Ang kaligtasang ipinagkalob ng Panginoon ay maasahan para harapin ang anuman maging ang kamatayan. You heard it correctly. Maging ang kamatayan. Kaya yung mga taong malapit ang puso sa Diyos, hindi natatakot eh. Hindi sila natatakot. Anong, anong kamatayan? No? Maraming tao ang natatakot mamatay samantalang alam naman nila na walang makakapigil sa pagsapit ng kamatayan. No? Wala ka naman magagawa. Anong kinakatakot mo? Sa mga katwid, bakit may mga taong may mga taong namang hindi natatakot mamatay? Kailangan po unawaan natin mabuti ito, mga kapatid. Lalo na, ulitin ko, yung mga nanonood sa YouTube. No? Ganito kasi ang sinabi ni Jesus sa 1.3.36, unang bahagi. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Malinaw po yan. May salita, andyan lahat nakapaloob, yung kailangan ng tao. No? Ang sumasampalataya, ang wika ng ating Panginoong Kristo ay may buhay na walang hanggan. Sure ball po yan. Hindi po maring magkamali yan. Ang resulta ay ang anak ng Diyos. No? Malino po yan. Kung alam natin na iniligtas tayo ng Panginoon at binigyan ng buhay na walang hanggan, kaya nating harapin ang lahat ng masasamang darating sa buhay na ito maging ang kamatayan. Yan po yung totoo. Walang dapat na ikatakot ang isang taong iniligtas na. Yun nga lang, ang mapait nito ay yung sumunod, ay yung mga, yung mga, yung mga uh, hindi sumusunod sa sinabi ni Jesus sa Juan 3.36, yung ikalawang bahagi. Sabi niya, ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay sa halip mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Dalawang bagay po yun, hinati ko lamang. Ang sumasampal tayo sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay sa halip mananatili siya o mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Ang linaw yan. Pag yan ay nakalampas pa sa mata mo at isipan mo, ay talagang wala ka na talagang karunungan. No? O, sulya pa naman natin ang sinabi ni Apostle Pablo ito po napakatibay ng pag-asa ng apostol na ito eh. Uh, sa lahat ng mga apostol masasabi ko na siya yung masyadong uh, uh, inspirational po siya, no ha? Nasa 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Ano sabi niya? Alam natin kapag nasira na ang toldang tinatahanan natin ngayon, ito po yung katawan natin, toldang tinatahanan. Na tumutukoy sa ating katawang lupa, tayo'y tahanan sa langit na hindi kailanman masisira. Isang tahanang ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Na-inspire ba kayo dyan? Ha? Andina, oh. Tayo'y may tahanan sa langit na hindi kailanman masisira. Isang tahanang ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Sa Bakatwid, kung yan po ay totoo, ano ang ipag-aalala ng tao? Ano dapat nating alalahanin, no? Yung palang buhay natin sa ito, itong buhay na natin eh, kailangan po natin magtrabaho. Kailangan rin harapin yung mga gawain bahay, para yung mga anak, etc. etc. Para lamang tayo makakain, meron tayong bahay na matutuluyan, meron tayong tulugan. Eh ano pang sa buhay? Eh puro ganun lang yun, araw-araw yun eh. Boring yung buhay na yun. Araw-araw, ganun pa ulit ulit. Araw-araw, kay, kay gusto mo, kay ayaw mo, kailangan kang bumangon para magtrabaho, para kumita ng pera, para makabili ng pagkain, para makakain, para mabuhay. Ganun lang ang buhay ng tao. Eh. Wala na pong iba. Eh, iyan eh, lang ba ang aasahan natin sa buhay na ito? Wala na ba tayong ibang inaasahan? Ang hindi natin alam, nalilibang tayo sa buhay araw-araw sa trabaho, lalo lalo yung mga kapatid dito, masisipag magtrabaho. Pero maganda po yung kayo, pero mag-isip-isip kayo. No? Hindi naman kayo isinilang sa mundong ito para lang magtrabaho, na magtrabaho, na magtrabaho, para makasweldo, na makasweldo, na makasweldo, para makabili ng pagkain, ng pagkain, ng pagkain, at kumain ng kumain at mabuhay. Hindi po yan ang plano ng Diyos. Bahagi lang po yan ang pangkalahatan. Sapagkat isang araw, matatapos ang buhay mo, sa ayaw at sa gusto mo, ang tanong, saan ka uuwi? Yan ang tingnan ninyo. No? Wag yung, yung, ah, karir ng karir, kinakarera ninyo. Ano? Meron pong kasama, hindi lang po yan. No? Sa mga tuwid, uh, wala tayong pag-aalala kung tutuusin natin, kung naintindihan na natin yung plano ng Panginoon, eh, ganito pa ang dugtong ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians 5, verse 5 to 8. <clears throat> ang Diyos mismo ang nagtalaga sa atin para sa gantong pagbabago at ibinigay niya sa atin ang Espiritu bilang katibay na ito'y matutupad. Kaya't laging malakas ang ating loob kahit na alam nating habang tayo narito pa sa katawang lupa, hindi tayo makakapasok sa tahanang inihanda ng Panginoon. Sapagkat namumuhay tayo batay sa pananampalataya sa Panginoon at hindi sa mga bagay na nakikita. Malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahan ngayon upang manirahan sa piling ng Panginoon. Nakakita nyo? Amen? Amen. Bakit malakas ang loob ng isang taong nasa Panginoon at hindi natatakot sa kamatayan? Ang sagot po ay yung sinabi ni Apostol Pablo na malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahanan ngayon upang manirahan na sa piling ng Panginoon. Alam niyo, pagka kayo Christian na, no? Wag yung wag, wag wag, yung ang, ang buhay niyo para nahati lamang sa dalawa. No? Alam niyo, lahat ng ginagawa natin sa maghapon, ginagawa natin sa buhay nito. Pangkalahatan po 'yan. Kasama diyan yung ipapanganak anak ngayon, magkakasakit bukas, mamamatay sa susunod na araw, kasama po diyan 'yon, no? So ano pa ang naging reaksyon? Ano po ang naging reaksyon ni Apostol Pablo bilang resulta ng pag-asang iyon? Nasa 2 Corinthians chapter 4. 16 to 18. Kaya't hindi kami nasisiraan ng loob kahit na humihina ang aming katawang lupa, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu araw-araw. Ang bahagya at panandaliang kapigati ang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita, at hindi sa mga bagay na nakikita. Sapagat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. I hope naintindihan niyo po ang binabasa natin. No? Andi na. No? Ulitin ko yung verse 18. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Kaya walang dapat na ipag-alala. Ituloy po natin ang pagbasa mula naman sa Aklat ng Roma, 8, talatang 31 hanggang 30. Ganito sabi ni Apostol Pablo, Ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait sa halip ay binigay para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay sa atin ang lahat ng bagay? Sino ang makakapagharap ng paratang laban sa mga hinirang ng Diyos, gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila? Sino ang nga hatol na sila ay parusahan? Si Kristo Yesus na pinatay? Ngunit higit sa lahat ay muling binuhay. Ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin. Sino ang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya? Ang kapigatian? Pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? Panganib? O kamatayan? Ayon sa nasusulat, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Hindi. Sa lahat ng mga ito, tayo siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. sapagkat natitiyak kung wala makapag-iwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman o alinmang nilang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Yesus na ating Panginoon. Nakita nyo, kung naintindihan mo yung mga talatang ito at ikaw ay tunay naman na ng palataya at nakasalig ka sa pagtitiwala sa Diyos, anong ipag-aalala mo? Kahit anong dumating sa buhay na to, eh, come and go po yan. Pandemic. Maraming mga sakit na dumating sa mundo na no? hindi mo na nababalitaan. Pero ang mahalaga rito, yung pagtitiwala natin, yung malinaw na pakaunawa natin sa mga talatang binabasa natin na itong lahat ng ito'y mga pangako ng Diyos. Kaya ito sa mga Kristiyanong totoo, tunay na Kristiyano, wala silang iniintindi sa buhay. Alam nila na kailangan silang magtrabaho, alam nilang kailangan silang maglinis ng bahay, alam nilang kailangan silang maglaba, mamalansya, magluto, etc. etcetera. alam nila na kailangan lumipas ang araw na ito sapagkat hindi naman ito ang inaasahan namin sa araw na ito. Eh. Di ba? Magluluto kami minsan ng adobo, masarap, okay. Bukas magluluto ka ng sinigang, eh, paulit-ulit lang yan eh. Paulit-ulit lang yan. Hindi tayo natatapos dyan. Sapagat isang araw, gagapang ang sakit. Di ba? Ah, di alam mo na, ah, alam ko, alam ko magkakasakit ako eh. Di ba? Kasi ang tao, doon pupunta eh. Meron namang mga tao hindi na dumadaan dyan. Biglaan na lang. Yun yung tinatawag na, na stroke, natuluyang kagad. No? Ganun po ang buhay ng tao. Kaya wala siyang katatagan kung tutuusin mo yung walang pagkakilala sa Diyos, walang maaasahan sa Diyos. May eh, mahalaga mahalaga itong ating mga itong ating mga pag-aaral, mga paksang ito na napapanood sa atin nationwide, no? Uh, worldwide pala. Worldwide po ito. YouTube. Maraming tao diyan ang isip ng isip kung paano sila magbubuhay, paano lang mapagkakasya ang pera, paano lahat po 'yang problema. Kasi wala silang ibang sinasandalan. Wala silang ibang inaasahan. But for those people who embrace the love of God, for those people who really have, are knowledgeable about God, hindi sila nawawala ng pag-asa. Sila yung mga taong laging malakas, nakangiti, masaya, at laging masagana sa kanilang buhay. Nakita nyo na, totoo naman na ang karunungan, kaalaman at kaligtasan ay masusumpungan lamang sa ating Panginoon. Wala na pong iba. Sabi nga sa kantang advertisement, wala nang iba. Di ba? Other than Christ, wala na po. Mary, maraming tao pinapaniwala ng demonyo na umasa kay Mary. Wala po. Walang mababasa sa Bible na pwede ka sumandal kay Mary. Terrible naman mga tao to. Marunong naman magbasa Simple-simple naman eh. Isa lamang ang tagapagligtas, ang ating Panginoong Kristo Wala na pong iba. Huwag na natin lukoy ng sarili natin. Binibigyan ninyo ng wrong hope yung mga tao. Anong Mary, Mary? ambira naman oh. No? Mali po yun. Isa lamang po ang asahan natin. Ang ating Panginoong Kristo na siyang dahilan kung bakit bumaba mula sa langit, isinugo ng Ama upang magdusa sa kalbaryo. Mamatay upang tayong mga nabubuhay ay mabuhay ng walang hanggan. Yan po yun. So, ang karunungan at kaalaman ay nagbibigay ng katatagan na harapin natin ang buhay. Samantala, ang kaligtasan naman ay nagbibigay ng katatagan na harapin ang lahat ng mga kalungkutan, pag-aalala, at lahat ng mga samang mangyayari sa buhay, maging ang kamatayan kung pagsasamasamahin natin ito, isang malaking kayamanan ito, isang kayamanang hindi mauubos. No? Kaya, <clears throat> ang susi ng kayamanang ito ng karunungan, kaalaman at kaligtasan mula sa Panginoon ang siyang magiging katatagan ng inyong panahon. Yan po yun. Yan po yung ating title ngayong umaga. Punta tayo sa Roma number 3. Ang susi sa gayong katatagan. Letter A. Ito ang pagkatakot sa Panginoon. Mga kapatid, listen carefully. Kawikaan, kabanatan siyam, sampu. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan at ang pagkakilala sa banal ay kaunawaan. Tulad ng nasusulat, ang pagkatakot sa Panginoon ay mahalaga mga kapatid. Ang pagkakaroon ng kaalaman at karunungan ay ang pasimula ng kaalaman. Kawikaan 1.7 Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Nakita niyo po yon? Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Nakita niyo po yon? Ito ang pasimula rin ng karunungan. Kawikaan Siam sampu. Ang sabi naman, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan at ang pagkilala sa banal ay kaunawaan. Nakita niyo po yon. So, ang karunungan po, ang nagahatid sa atin ng kaunawaan sa Panginoon upang tanggapin ang kaligtasan. Yung mga taong nakaunawa, sila yung tumanggap kay Jesus eh. Naunawaan nila na wala palang iba kundi si Jesus lamang. Tinanggap nila at sila yung naligtas. Pero yung mga taong mangmang, -mang, yung hindi nakaunawa, kahit na ipaliwanag mo na sampung beses sa kanila, sila po yung mga taong mapapahamak sila yung mga taong kawawa. Kaya yung sa mga nanonood sa atin, yung mga sumusubaybay sa YouTube, gusto ko maintindihan ninyong lahat na walang iniwang pangalan sa silong ng langit sa ikaliligtas ng buhay, kundi ang pangalang ni Kristo lamang. Siya ang tanging tagapagligtas. At kayo mga nanonood sa oras na to, kung kayo magtitiwala at aasa sa ating Panginoon, humingi kayo at kayo po'y bibigyan. Tandaan nyo, isang araw, isa ka rin sa mga taong iniligtas ng Diyos at mapayapang uuwi sa kanyang tahanan pagsapit ng kanyang kamatayan. Purihin nga natin ang Panginoon. Kaya, doon sa mga tumatangkilik sa ating regular na programa, mahalagang tanggapin natin ang alok na kaligtasan ng Diyos. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, lalo na doon sa mga nanonood sa YouTube. No? Huwag ninyong sayangin ang mga araw Samantalahin natin ang bawat panahon. Si apostol Pedro ay may gustong ipaalala sa atin sa umagang ito. Buksan natin ang mga aklat ng mga gawa. Kabanata 10, 34 hanggang 35. Basahin natin. At nagsalita si Pedro, ngayong kulubusang naunawaan na talagang walang itinatangi ang Diyos. Ano pa sa 35? Nalulugod siya sa sinumang mang may takot sa kanya, at gumagawa ng matuwid no kahit taga saan mang bansa ito po yung guarantee na ang Diyos ay hindi tumitingin lamang sa tao no ha? alam ng Diyos kung ikaw ay makikinig o nakikinig alam ng Diyos kung seryoso ka sa kaligtasang nais niyang i-offer sa iyo alam ng Diyos yon kaya ngay mga tao masing kulang ang pag-iisip alam niyo naliligtas din eh alam niyo yon so wag nating kalimutan nang ang mensahe ng kaligtasan ay ibinibigay sa lahat ng tao, sa lahat ng panahon. No? Mga gawa 13.26 Mga kapatid kong mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Ito ay mahalaga pa rin no? sa mga ating espiritual na kalaguan din. No? Yung mga hindi lamang naligtas ka, tapos-tapos na, hindi po. Pagkatapos ng kaligtasan, ikaw ay lumalago spiritually. Philippos 2.12 Kaya nga, mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod nung ako'y kasama pa ninyo, ang wika ni Pablo, lalo kayong maging masunurin ngayong ako'y malayo sa inyo. Pag sumikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan ng may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. Ano sabi? Pag sumikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan. Huwag niyong pinaglalaroan yan. Ako mga kapatid. Oh. Yung mga umaaten sa gawain, magpatuloy kayo. Huwag niyong paglaruan. No? Matuto tayo makinig lagi at unawain lagi ang mensahe ng Panginoon sapagat ito'y nagbibigay ng karunungan sa atin. Magpapatuloy tayo. Kasi uh, susceptible po tayo sa atake ng kaaway. No? Alam niyo, maski na yung mga matatandang kristyano na minsan, tumatalikod pa eh. Alam ba niyo yun? kasi nahaling sila sa sandibutan eh. Nahaling sila doon sa mga, may trabaho na yan, no? May trabaho na siya, sapat naman ang kinikita, no? Eh may nag-offer na malaking sweldo, pero hindi na siya makakaati ng church. Tinanggap na po yung offer na yon. Huwag kayong magkamali ng ganyan. <laughs> Nabubuhay na tayo, kumakain tayo, ano bang problema mo? Gusto mo pa mas maraming kita? E ba eh ba, kung i-offer siya ng management yan, pero hindi ka naman mawawala sa gawain, di tanggapin mo. Pero kung ang salaping uh, sa sa o ang trabaho ino-offer iyo ang maglalayo iyo sa Panginoon, panggihan mo. Kikitain mo naman yung pera niyan eh. Huwag kang mag-alala. Huwag kang magmadali. Mahirap po yun. Mahirap po yun. No? Pag subikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan, tinanggap niyo na yan eh. Ang gagawin na lamang niyo ay ingatan niyo at pagsumikapan na huwag kayong maalis dyan. No? Ngayon, puntahan natin letter B. Bakit ang pagkatakot sa Diyos ay mahalaga? Eto, maraming Kristiyano, hindi pa rin alam ito kung bakit. No? Bakit ang pagkatakot sa Diyos ay mahalaga? Kawikaan sa 6. Katapatan kay Yahweh, bunga ay kapatawaran ang sa Kanya'y gumagalang at sumusunod malayo sa kasamaan. Mahalaga po yan. Dahil sa pagkatakot sa Panginoon, lalayo ang tao sa kasalanan at kasamaan. <clears throat> Di ba? Takot ka eh. Ayaw mong ma-offend yung Panginoon. Sino sa inyo rito ayaw ma-offend ang Panginoon? Di ba? Gusto ba natin maganda relasyon natin sa Panginoon? Amen. Di ba? Ang pagkatakot sa Diyos at sa kanyang makatarungang kahatol ang pinakamabisang motivation ng isang Kristiyano. Ulitin ko po yun, ha? ang pagkatakot sa Diyos at ang kanyang makatarungang hatol ang pinakamabisang motivation para sa atin. No? Sa pamamagitan ng pagtalikod natin sa kasamaan, mapapalapit naman tayo sa Diyos. Pag tumalikod ka kasi sa kasalanan, harap ka sa Panginoon. Nakita niyo po yun? Kawikaan 14.26 <clears throat> Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh, dulot ay kapayapaan may hatid na katatagan sa buong sambahayan. Amen. Nakita niyo po? Kapag lumapit tayo sa Diyos, ang pagkatakot sa Panginoon ang pagmumula ng malaking pagpapala. Ayan, ang pagpapala kit ko hindi po pera. No? Tulad ng karunungan, kaalaman, kaligtasan, pagtitiwala, kanlungan, katunayan, ang pagkatakot sa Panginoon ay isang bukal ng buhay. No? Ganyan ang sinabi ng Kawikaan 14, 27. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay bukal ng buhay at ang taong mayroon nito malayo sa bitag ng kamatayan. Maraming bagay pa tayong maring pag-usapan, mga kapatid. Tandaan mo yung araw na tinanggap mo sa Jesus. Tandaan mo yung araw na magsisi ka sa iyong mga kasalanan. Wala kang kamalay-malay ng mga panong yun. Inuudyukan ka ng banal na Espiritu para magsisi at ginawa mo naman. Bunga, bunga noon, ikaw ay pinatawad ng Diyos. Ikaw ngayon ay ginawang anak ng Diyos. At dahil anak ng Diyos, merong buhay na walang hanggan. Huwag mong kakalimutan yan. Huwag mong kakalimutan yan. Nakakatuwang isipin na nag-improve ang bilang natin. Nakakalungkot nga lang, malit pa rin yung church para sa atin. Kasi because of social distancing. No? Pero nakakatuwa sapagkat, alam nyo, nanabik tayo sa mahabang panahon. Ang haba po kasi nung ano eh. Nasa bahay ka lang. Di ba? umiikot ka lang doon sa may apat na sulok ng bahay ninyo, takot na takot ka lumabas dahil baka mga COVID ka. <laughs> Di ba? Tapos ngayon nakakalabas ka na. Nakakatuwa. Na, nakaka, nakakasiya ng kalooban. No? At uh, sana ganto ang espiritong natili sa ating mga buhay, mga kapatid. Sa akin pong pagtatapos, ang layunin po ng ating paksa sa araw nito ay una, palakasin. Palakasin yung mga nagkukulang ng katatagan sa panahon ng kaguluhan. Nangyayari po ito sapagkat kulang ng karunungan at kalaman, kaya hindi nauunawa ng kaligtasang alok ng Diyos sa kanila. Yung ibang saved na eh, pero parang hindi nila masyadong inintindi na sila ay saved na. Sa akin mahalaga yun. O yung mga na-saved na, na mag-ingat kayo, no? Mag-ingat kayo. Ang pagkatakot sa Panginoon ang mag-uudyok sa inyo upang talikuran ang kasamaan at upang masumpungan ninyo ang karunungan kaalaman at ang kaligtasan. Ito rin ang sinasabi kong nagbibigay ng katatagan sa inyong panahon. Kaya anytime, anywhere, kahit siyang ka, hindi ka nag-aalala. Alam mo, kasama mo ang Panginoon. Sinasabi ng aklat, no? na tumalikod ka sa kasalanan, haharap ka sa Diyos. No? Dahil sa gayong katatagan, maaari din natin sabihin ang sinabi ng manunulat sa aklat ng Hebreyo sa 13.6. Pwede mo sabihin to. Kaya't buong tapang nating masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot ano ang magagawa sa akin ng tao. Amen po ba? Amen. Nais mo bang maranasan ng katatagang nagmumula sa Panginoon at bigyan ka ng kapayapaan sa panahon ng kaguluhan? Nais mo ba ito? so, makatwid, dapat nating uh, mag, dapat nating uh, dapat tayong magpatuloy sa ating mga gawain. Huwag po tayong huwag ninyong sabi ko kanina, huwag ninyong paglalaruan 'yan, no? Maging seryoso kayo. At ito lamang po ang tanging pwede nating panghawakan. Yung trabaho, mawawala isang araw. Di ba? Yung pag-aaral, hihinto ko sa pag-aaral. Marami po yun. Yung pag-aasawa, maghihiwala yan eh. Pero yung pag-asa sa Diyos, hindi po nawawala. Amen. Tayo po ay tumayong lahat at tayo po ay manalangin. Ama naming nasa langit, habang iniiwan namin ang dakong ito. Gabayan mo po kami upang marating namin ang aming pupuntahan ng ligtas. Tulungan mo kaming makasunod at sa iyo lamang umasa. Ituro mo ang landas na aming tatahakin at tulungan mo kami magtiwala at sundin ang iyong kalooban. Tulungan mo kami makasunod sa lahat ng iyong mga itinuturo sa pamamagitan ng iyong tagapaglingkod. Magtagumpay nawa kami sa lahat ng dako ng aming buhay. Ngayong buong linggo at umasang palagi sa iyong pag-ibig. Kinararangal namin na meron kaming Diyos na makapangyarihan, Diyos na tagapagligtas. At sa iyong pangalan, niluluwalhati ka namin, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Tanggapin po niyo ang bendisyon ng ating Panginoon. Magpalain nawa kayo at ingatan ng Ama. Kahabagan nawa kayo at subaybayan ng Panginoong Jesus. Lingapin nawa kayo ng banal na Espiritu. Ama, maraming po salamat sa iyong ang kapurihan, kaluwalatian at ang kaharian. At ang lahat ay magsabi ng Amen. Purihin natin ang Panginoon. Magbatihan tayo sa bawat isa.